tickle the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Thank God it's Friday! Kahit patapos na ang linggo ng Agosto at magsisimula na ang Burr Month. Patapos Next na week, ba? oo. Ilang week, this is the last week of August. Talagang ang dami nating natutunan na nakilala ngayong Agosto at we are very grateful dahil meron tayong mga inspiring stories at insights na nakuha sa kanila. Kaya nga, partner, segundahan ko lang. Yes. May inattendan kasi akong webinar kagabi. Sabi niya, when you are grateful, it means that you are blessed. Sabi ko, nga no, there's so many things that we should be grateful and thank God, it's Grateful Friday. Oo, tama naman yan. At talagang sobra at nag-uumapaw ang aming pasasalamat dahil sa inyong suporta dito sa Tambalang Sipaw. And ako ang inyong Papa P ang magpapasaya at magbibigay sa inyo ng iba't ibang kaganapan dito sa Cordillera, Luzon at sa buong mundo. At dulot ay good vibes. Naman, partner, syempre, balitang kakikayan, kakulitan nyo, sabay ng nyong agahan, siya kikay. At kamusta naman ang iyong araw ngayon at pagbungad ng Biyernes at mga bagay na gusto mong pasalamatan? Was thankful actually, partner, that at least we have a life that we're sharing with others and a life of purpose kahit na alam mo meron talagang pagkakataon na china-challenge ka talaga ng mga bagay-bagay ng minsan ng tao din. But the thing is that it's always a grateful feeling that there is on top of those negativities, may maraming taong naniniwala sa'yo. Di ba, partner? Ikaw ba? Yes, ako naman talagang simulat sa pool talagang you have dapat merong kang grateful heart. Wow. Kahit anong mangyari. Lagi ko nga sinasabi, kahit meron kang nadadaan ng pagsubok or happiness or tagumpay, lahat yan meron kang matututunan. Kaya dapat maging grateful ka dahil it will give you lessons para tumibay ka at magpatuloy sa buhay. Wow naman, partner. Thank you for that reminder. And it is a reminder for us, mga Ka-Rangers. Today, though, we are honored to be guest with one of our SK Fairview representative and makikilala natin siya in a while. Oo, sa ating barangay. Talagang umaariba at umaarangkada ang ating mga kabataan. At dagdag pa dito, ngayong Biyernes, alam naman natin na kasama natin ngayon ang attorney natin, napaka-energetic. Yes. Pag-uusapan natin yan mamaya, ang patungkol sa pag-file na ng COC. Oo nga. Dahil paparating na ang eleksyon at ito ang tamang panahon para makilala natin at maglagay ng mga public servant na magbibigay ng tunay na pagbabago. Gusto ko yan, partner. The thing is that we have been done with this. Tapos na tayo sa mga panahong nasisilaw lamang tayo ng fame, nasisilaw lang tayo ng panglabas. Pero ngayon, we are looking deep into how this representative, our public servants work for us and with us. At marami pa tayong pag-uusapan. At mga Ka-Rangers, wag na wag kayong bibitayo dahil waariba pa rin ang Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Ito ang Tambalang Sipaw! Kanina napag-usapan natin ang salitang grateful, Yes. pasasalamat, thankful, at kapag sinabi natin ganitong mga kataga, ay may malaking impact na sa Yes. ating lipunan. Dahil ngayon nga, ngayong pandemya, na-challenge tayo ng mga bagay-bagay at Oo. lagi natin ipapasalamat din na sa mga munting paraan ay may malaki tayong naibibigay. Yes, partner. And the thing is that minsan kasi naghahanap tayo ng mas malaki pa sa meron na tayo. But the Yes. thing is that nakakalimutan natin na yung maliliit na bagay na yun are actually the things that we are very lucky and we are grateful to have. Like, example, mga car engineers, yung gumising ka lang, may pamilya ka, may kaibigan ka, napakalaking bagay na Tama. minsan nami-mislead tayo ng ibang bagay. And that hindi kasi dapat ganun yung gratefulness natin. It should start with small beginnings, Yes. di ba? Oo, at kailangan pa rin natin maging grateful sa buhay dahil sabi nga nila, life is short. Hindi naman natin masasabi kung kailan tayo nanarandito sa mundo. So, kailangan natin sulitin na maging grateful at sulitin ang mga bagay na kaya pa natin gawin. Yes naman. And mga car rangers, just a friendly reminder though, today, Yes. Oo. unfortunately, we are still waiting for our vaccines. And for today po mga car rangers, there is no vaccination available for any of the sites. Yes. And though mga car rangers, may nagtanong po pala kahapon if there is an A6 category na and they're still lining it up. Kasi yung A6 category natin, Kabsat, is for the rest of the category. Yes, yes. And sabi po ng representative natin from Health Service Office, wala pa daw po. At the meantime. Oo, at magkaroon naman tayo ng update patungkol sa ating COVID vaccination status naman. At ito, as of August 26 naman, we have a first dose na natin is 133,367 and a total fully immunized na 93,294 na having a 33.20% of registered eligible population of 261,000. Yan. Naman, partner. And ang laki ng numbers natin kasi Yes. we have a total vaccinees per day and an average of 2,000 Wow. plus a day. So, mga car rangers, let's just be patient. Alam ko, with the rest of the categories, medyo na mabagal lang. Pero the thing is that, at least umuusad tayo. And that's something that we are grateful for. And for our total doses administered naman, talagang hanggang A1, A2, A3, A4, and A5 is Yep. having our 226,661. Wow, Wow, ang daming 6 yan ang dami na. Umagang umaga. Oo. Umaariba ang 6. 6 lang pa talaga yon partner. And 6 lang yun. And syempre mga car rangers, let's give you a brief overview of our current lockdown. Sa Yes. mga car rangers, just be grateful that we have a home na safe tayo. So, meron tayong existing lockdowns mga car rangers. Yes, our new lockdown order ay ito, pasadahan natin. Purok 2, Ambyong, Fatima Street, Bayan Park Village, Brookside ng Purok 1, Purok 4, Brooks Point, at Block 2, West Quirino Hill. Ayan. Naman, grateful tayo because we are lifting lockdown orders naman mga car rangers from Purok 6 Gibraltar, West Bayan Park that's covering Road 1 and Evangelista Street, and also Luacan proper at Purok Bubon, and lastly Asin Road at Calantas and Kankanai Alley. Ayan, at talagang umaarangkada pa rin, no? Ang ating existing lockdown order. Ayan, ang ating is Modern Site, Brooks Point, Pacdal, Gibraltar, Camda Subdivision, St. Joseph Village, Brookside, Camp 7, Irisan, San Luis Village, Military Cutoff, Middle Quirino Hill, Balsigan. Sa mga specific, purok at streets, you can check our City of Baguio page natin dyan para makita nyo ang exact specific. At meron pa tayong kadugtong na ating existing lockdown Just a order. few more, partner. We have Yes. West Modern Site, Remando Road, MRR Queen of Peace. We also have Lopez Haina, PMA Fort del Pilar, Santo Tomas Proper, Fairview, Purok 7, and Bakaking Norte and Sur. Pero mga car rangers, again, we are grateful that we are having these lockdowns to contain Yes. kung ano man yung mga nag-positive man or mga virus natin that is
now, na nasa barangay natin. And again, that's still one reason for us to be grateful kasi we get to spend our time with our loved ones. Yes, naman. ayan. At talagang umaariba pa rin, no, per barangay. At ngayong barangayan, bigyan mo natin ng talagang ngayong araw, kahit patapos na ang ngayong linggo ng Agosto, ibibigay natin ang napaka-inspiring at motivating na barangayan natin. Yes naman, partner. And siksik, liglig, umaapaw Umaapaw. ang serbisyo niya sa kanyang constituents. We have with us Mr. John Paul Bahog, and he is our SK Chairman of Fairview Barangay. Good morning! Hello po, good morning. Naimbag nga agsapa kada tayo amin. Yes, naimbag. Oo. Naimbag nga agsapa matlang kinyam, John Paul. And kamusta naman tayo? Kamusta ang Barangay Fairview at kamusta ka naman? Mabuti naman po, we are still doing our best to cope up with the demands ng mga kailangan ng tao. And despite with sa mga magkakaibang activities, we still do our best na magawa yung prinamis natin nung tayo ay unang umupo. Wow! Gusto ko yung gano'n, no? Oo. Yung bungad pa lang, alam mo na talagang may paninindigan. Oo. Hindi ka iiwanan. Bungad pa lang, no? Ay, bakit ganon, partner? Umaga, no? Oo. Ako lang na iniwan, di ba? I mean, the thing is that, partner, there's consistency from the start that he pledged his service up until right now. And, Sir John Paul, can you give us naman kung ano yung mga activity natin in parts of our program sa education naman? Okay, so bali sa education po, throughout the pandemic, we have been doing our best na at least man lang ma-encourage yung mga student. And with that, we were able to give them financial assistance. Yun nga. So ayun po, we were able to assist 20 na grade 9 and 10 students, tsaka 20 rin na grades 11 and 12 students. And we are actually planning na ipatuloy ulit this year. So it's counted as our upcoming activities ngayong taon po. Aside from that, under education, we were able to encourage also 100 students sa pamimigay ng 100 na laptop tables sa kanila. Yun nga. So, ayun po yung sana nakapagbigay ng encourage sa kanila. At ayan, nabanggit mo nga yung assistance. Ano naman yung impact naman natin para sa ating mga kabataan na talagang nagkaroon sila ng ganitong tulong sa ating barangay, lalo na sa ating sangguniang kabataan ng Fairview? Yes. We look forward to encourage them. Kasi marami tayong nababalitaan na hindi na nagpatuloy kasi ayaw nila ng module. Maraming mga kasama natin na hindi na nagpatuloy. In fact, wala na silang pang school, which is, yun yung iniiwasan natin. Kaya yun yung nag-push sa amin na mag-go forward dun sa financial assistance. Na kahit kunti man lang, pero at least we were able to be a part sa buhay ng mga estudyante. Yun nga. And Sir John Paul, actually, hindi yun maliit na bagay. Ngayong pandemya, coupon ban, materials, coloring materials, and these are actually giving our hope, a glimpse of hope to our students. Sir John Paul, meron pa tayong programa patungkol naman sa ating health and reproductive ng ating mga taga-SK Fairview. Share nyo naman po. Yes, ma'am. Bale, under health po, despite po yung ating mga restrictions sa pagko-conduct ng mga activities like seminar, we still made sure na at least man lang ma-accomplish natin to kasi pinano namin ito actually before last year pa. And ayun na nga, we had this adolescent reproductive health seminar with the partnership sa health committee ng aming barangay. And under health also, we were able to give out yung mga relief goods. Sa pag-conduct namin, sa pagbibigay ng relief goods, actually, we had budgeted sa under the SK and which yun yung ginamit namin. And aside from that, we tried so hard na makipag-partnership sa ibang companies which we did, and at least man lang may mga pagulay tayo sa barangay. And lastly, under health, somehow we were able to divert yung mga budget natin so that we can purchase yung mga face masks, yung hand sanitizers natin na naipamigay din naman natin sa ating mga kabarangay. At talagang umaariba sila sa pagtugon ng mga kailangan natin patungkol sa health. At
kapag pag-usapan din natin iba't ibang proyekto, kasama dito ang pangangalaga sa ating kapaligiran. At dito naman umarangkada ang kakayahan ng mga kabataan para ibigay ang kanilang parte sa pagtulong through cleanliness at Oo nga. paglinis at pag-join sa Earth Day. Sir, ikwento nyo naman po yan at ano ang mga impact nito sa ating community? So ayan po, this falls under the environment po ano. So yung nangyari doon, it is actually in partnership sa PNP Station 1. Kasi sila yung partner natin doon sa cleanup drive sa mga tree planting na nangyari. So yung pictures na nakita is ito yung mga kabataan ng Fairview na at least willing naman talaga silang tumulong. So with the okay naman na samahan, we were actually able to give a small impact sa barangay namin. And aside from that, ayun na nga, yung mga kasama namin sa SK, sa ibang SK chairman, doon sila at least nagkasama kami tulong-tulong para mapalinis yung mga kapaligiran namin. At nakita ko nga dito sa mga pictures natin, we have our collaboration with our police, tama? Sa pag-Earth Yes, Day nyo at pagpa-plant. At saan ito ginanap? Yung tree planting, doon siya sa Upper Quezon Hill. Kasama si SK Chairman Shara. So at least sila yung mga kasama natin doon. Yes. Pero yung cleanup drive doon sa barangays namin, sa magkakaibang purok. So we started from Purok 3 palipat sa ibang kabilang purok. Yun. Yes. And kadugtong pa dito, kabsat, they had this advocacy of which they have painted stairway. Sir John Paul, bakit natin to ginawa? And what was the mission behind this advocacy? Yes, ate, it was just a small plan. Gusto lang talaga namin mapaganda yung part na yun kasi ang haba-haba ng stairs. Sino ba naman ang mapapagod doon? So, we did not expect na, na-appreciate ng maraming tao. So, we were really grateful sa kanila. And with the help of those same students din na walang ginagawa that time, sila yung lumapit at nagkasama kaming tumulong. So we were the ones who procured yung mga paints at sila na rin yung tumulong sa mga pag-paint mismo doon sa stairway na yon. Ayos. At talagang makita natin na yung mga plano at proyekto ng SK For You ay umaarangkada. Oo. At kahapon nga nakausap natin ng ating City Budget Officer. Sa inyo, Sir John, Paul. paano nyo naman hinahandle or pinaprioritize yung budget different sector or category sa health, sa education, sa COVID Environment, response? Paano natin siya pinaprioritize at paano mo nilalagyan ito ng budget para lahat sila ay nagkakaroon ng kakayahan magparte na makatulong dun sa community? When it comes to planning po, ito po is kasama ko yung mga SK kagawads na magplan para maglagay ng budget, which is they were really helpful a lot kasi talagang gusto nila yung nakikita ng mga tao. At least talaga yung ramdam mo yung tulong na yung pera ng gobyerno. So with that, na ang daming mga ideas and although maraming hindi talaga natuloy kasi nga dahil sa pandemic, sa mga restrictions, pero still with yung iba naman, nag-push through naman pa rin po. Yes. At kapag sinasabi natin mga proyekto, the sustainability, yun ang word. Paano natin nagkakaroon ng sustainable process or going nung isang proyekto? Yes. So bale, we make sure na everything is being conducted. Everything is nasusunod talaga yung accomplishment namin. Ito yung mga listahan ng mga plano namin. Sana dapat magawa lahat. Which is we are really pushing our part na malapit na matapos ng 2021. Ang dami pang activities. Sana matapos namin. So yun yung pinaka-goal talaga namin. Naman. Sir John Paul, malaking bagay sa iyo ang edukasyon kasi nakita namin with how you're encouraging the youth to still continue with their study. Bakit Sir John Paul? Why are we putting so much effort on taking care of the youth in terms of education naman? Una sa lahat, I'm a student. Actually, tinuloy ko yung undergrad ko. And aside from that, last year, may mga parents na lumapit sa akin dun sa office ng SK tsaka sa bahay na umiiyak ganito. Sa SK, may tutulong mo sa anak ko ganito. Which yung nag-drive sa akin na at least man lang give them a short help. And ayun,
grateful ako sa mga kasama namin na nag-advise sa akin. And there, we were able to budget 100,000 para dun sa financial assistance. So yun talaga eh. Nagulat ako sa reality, parang theory lang noon. Nababalitaan, may mga ganong klaseng tao, nahihirapan. Pero that time kasi, actual na nakikita ko na sa harap ko mismo. So yun yung talaga pinaka nag-push sa akin na to focus on education. Naman. At we saw yung fire at commitment mo. Kanina nabanggit nga natin yung nabanggit nyo, Sir John, yung paninindigan sa yung sinumpang tungkulin. At ngayon nalalapit ng eleksyon. Para sa iyo, as a public servant, ano ang dapat hanapin ng kabataang Pinoy or lahat tayong Pinoy here sa ating bansa na susunod na uupo sa talagang trono ng pamamahala para sa ating bansa para ipakita ang tunay na pagbabago. Ano at sino ang dapat umupo dyan? So, medyo mahirap yung tanong mo ko. For me po, especially sa barangay namin sa Fairview, ang daming talagang gustong tumulong. Ang daming may capability na makapagbigay ng tulong. Pero the thing is, which is, ano yung talagang kanino yung nakatutok sa general public. Hindi kasi lahat talaga matutulungan. Hindi lahat ng mga sectors is maaabutan ng tulong. But the thing is, we should look forward to those people na yung tulong talaga sa kapwa, sa mga kabarangay, yung tignan na, i-consider din natin. Naman. And Sir John Paul, isa pa, nabanggit mo kanina, pahapyaw mong sinabi na there are more activities that is for you and for our constituents sa Fairview. Sir, it's our time for you to promote that. Okay, so last year we conducted yung mga magkakaibang seminars. We tried to target yung mga ibang sectors under youth. So just recently, ngayong month, we were able to conduct yung Linggo ng Kabataan 2021, which ayun nga po, we were able to conduct yung poster making and slogan making doon sa Purok Hall. Kasi unfortunately, doon sa barangay natin, ongoing yung construction. Ang hirap mag-conduct ng activities doon. And we look forward, yung na-mention ko kanina, yung financial assistance ulit. It is this year's financial assistance. Medyo mas malaki na po yung budget natin. So, we are looking forward na mas marami or mas mapataas yung cash assistance sa kanila. Wow! Talagang lilipat na ako para may assistance sa'yo. Oo naman, partner, baka abot pa kami. And Sir John Paul, any other things that you wanted to invite and promote for our mga constituents? Okay, so sa mga kasama namin sa Fairview, mga kabataan dyan, the SKs right now we are pushing forward yung activity namin ng KKDAT, Kabataan Kontra Droga at Terorismo. So we are taking a stand in favorable sa PNP natin kasi lumalaban tayo sa kanila. And secondly, ongoing activities natin is yung ini-encourage natin yung mga students na mag-register na sa COMELEC kasi papalapit na po yung deadline until September 30. Yun nga, malapit. Yes, at ano naman, last na Kabsat, gusto natin mapakinggan din galing sa ating kabataang public servant. Ano ang mensahe mo sa iyong mga kapwa-kabataan ngayong pandemya at paano nila maisusulong din ang kanilang fire to help our community? So sa mga kasama natin sa Fairview, mga kabataan sa Fairview, still follow pa rin po tayo sa mga protocols na binibigay sa atin, ibinababa ng barangay o kaya sa city. Lahat po ng mga yan is kailangan po natin sundin kasi it reflects the barangay itself. Yung mga status ng barangay, doon natatamaan yung pangalan ng barangay. And aside from that, ano yun? Go. Go, Mga Sir gusto John. mo pang promote ang activities natin dyan. Oo. Or if not, Sir John Paul, sino yung mga gusto nating pasalamatan? So ayan, nagpapasalamat ako kay Cap. Actually, ongoing ang seminar ngayon dyan sa Orchard Hotel. Kasi under Barangay Health Action Plan for 2022. So, nagpapasalamat ako kay Cap for the support and of course sa mga barangay kagawads who were always there na tumulong sa atin. And also sa PNP Station 1 who was always there na isang tawag lang, adun talaga sila na tumutulong, nagbibigay ng support sa atin. And lastly, doon sa church, Fairview Bible Baptist Church. Kuya Jimwell, you have always been there na kumakanta palagi. Marami pa tayong activities. Sana andun ka ulit. Naman. So thank you po. Ayun. Maraming salamat, Sir John. Dahil Dahil sa napaka-vast
ng mga ginagawa natin. Lahat ng sektor, health, education, youth, Environment, yes, oo environment ay tinatamaan natin para umarangkada ang kapangyarihan at kakayahan ng isang kabataan. Yes naman. Sir John Paul, maraming salamat at saludo kami sa pagbabalanse ng mga ganitong sektor na hindi natin nakakaligtaan that there is an important part in our community. So, maraming salamat, Sir John Paul. Maraming salamat po sa inyo sa pag-invite sa akin, and I believe last month pa ata pero still thank you so much na naipamahagi natin, na ipaalam natin sa mga kasama natin yung mga programa ng SK ng Fairview. So maraming salamat po ulit. Naman, bukas ang programa namin, Sir John Paul, para sa mga ganitong usapin at talakayan. Di ba, Kapsat? Yes, oo. At sumusulong kahit patapos ng Agosto, nandyan ating barangayan at binigyan tayo ng it's a good shot for our barangayan segment ngayon. Naman. At marami pa tayong pag-uusapan dyan, mga ka-Rangers. At huwag na huwag kayong bibitaw at huwag nyo na ilipat ng ibang channel. Dahil aariba ang tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kekis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!
Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Contact tracers ipapadala sa bayan ng Lagayan, Abra dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Ang pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa bayan ng Lagayan, Abra. Dahil dito, magpapadala ang pamalang panlalawigan ng karagdagang 39 na mga contact tracers. Noong Martes lang, nakapagtala ang bayan ng panibagong 54 na bagong kaso ng COVID-19 cases sa bayan. Dahil sa pagtaas ng kaso, magsasagawa ang munisipyo ng aggressive community testing sa 4 na barangay na nakapagtala ng mataas na kaso ng COVID-19. Paraan din ito upang malaman at mai-isolate kaagad ang mga residenteng positibo sa COVID-19. Isasagawa ang naturang community testing bukas, Agosto 27 hanggang sa katapusan ng Agosto. Kinumpirma ni Danglas Abra Mayor Florence Bragas na positibo siya sa COVID-19. Ito'y matapos lumabas ang RT-PCR test nito na positibo kasama ang kanyang 2 anak. Ito'y matapos lumabas ang RT-PCR test nito na positibo kasama ang kanyang 2 anak na positibo rin. Ayon kay Mayor Bragas, close contact siya ng asawa nito at ng vice alkalde niya na una nang nagpositibo sa COVID-19 noong Martes. Wala naman siyang nararamdamang sintomas ng sakit, pati na din ang kanyang 2 anak. Hinihikayat naman niya na lahat ng mga nakasalamuhan nito na agad mag-report sa mga barangay health workers o sa mga rural health unit ng Danglas upang maisailalim kaagad sa RT-PCR test. Umaasa at ipinagdarasal naman ng alkalde ang agarang paggaling ng pamilya at ng mga nahawaan nito. Halos 1 buwan na ang nakakaraan pero hindi pa rin nahanap ang katawan ng lalaking nalunod noong Agosto 2 sa San Juan, Abra. Hinihinalang nalunod ito matapos tangayin ng malakas na agos ng ilog. Nakilala itong si Jomar Torquesa. Dahil dito, formal nang itinigil ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Abra ang search and retrieval operation. Halos inikot na kasi ng mga otoridad ang buong ilog kung saan nalunod si Jomar pero bigo silang mahanap ito. Dumako naman tayo sa Dagupan City. Paglobo ng kaso ng COVID-19, patuloy pa rin. Narito ang detalye ni Jan Tabor. Patuloy ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Pangasinan. Pumalo na sa 2,069 ang kabuang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Sa Dagupan City, umabot na sa 376 ang active cases. Ito'y matapos makapagtala ng 27 na bagong kaso nitong ika-25 ng Agosto. Bahagyang tumaas ang kaso sa may barangay Bunoan Giset na nasa 62 na. Naungusan na nito ang barangay Pantal na may 47 na aktibong kaso. Nananatili namang 0 ang active cases sa barangay 1 at Lomboy. Sa huling datos ng Pangasinan Provincial Health Office, nangunguna pa rin ang bayan ng Kalasyaw na may pinakamaraming aktibong kaso sa probinsya na may 165. Pumapangalawang Urdaneta City na may 118 na kaso na at sinusundan naman nito ng San Carlos na nakapagtala na ng 117 na aktibong kaso. Dahil sa mabilis na pagsipa ng kaso ng COVID-19 sa lungsod, ang ilang residente ay nangangamba sa muling posibleng lockdown. Dahil 2 weeks lang siya na lockdown at kung malalockdown man, ang pinaghahandaan namin ngayon yung pag-iipon ng pagkain. Yun, yung mga madaling lutuin lang katulad ng mga sardinas, mga noodles, yun yung pinaghahandaan namin. Dagdag pa ni Mercedes, nangangamba na rin siya sa kaligtasan at kalusugan ng kanyang pamilya. Pangamba ko yung mahawaan kami kasi yung mama ko, part siya ng BHW, which is kapag may nababalita may COVID dito sa barangay namin, Barangay Bulusan, or sa Dagupan, isa si mama sa mga kumukuha ng COVID patients, which is kapag alam naman natin, di ba, kapag kumukuha sila, pwede silang mahawaan, hindi sila ligtas. So yun yung pangamba ko siguro bilang isang membro ng barangay dito, yung mahawaan kami. Ipinatupad na rin ng Executive Order No. 27 sa lungsod ng Dagupan. Alinsunod sa kautosang ito, ang curfew hours ay magsisimula ng alas 8 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Pagdating sa qualified liquor ban,
Pinapayagan ng pagbenta at pagbili ng alak ngunit bawal ang pag-serve sa mga restaurant. Bawal din ang pag-inom sa pampublikong lugar. Top 1 sa Mechanical Engineering Licensure Exam, Tubong Pangasinan. Nagbabalita, Christine Flores. Inulan ng pagbati si Nathaniel Beaver A. Mendoza matapos siyang maging top 1 sa Mechanical Engineering Licensure Examination nitong buwan ng Agosto. My name is Nathaniel Beaver A. Mendoza. I'm 21 years old and I'm from Nagpalangan, Binmali, Pangasinan, and I have graduated in St. Louis University. Hanggang ngayon ay hindi pa rin daw siya makapaniwala sa nakamit niyang tagumpay. So bale, nanonood lang po ako noon, YouTube, ganyan. Tapos biglang may nag-pop sa Messenger dun sa isa naming group chat. Sinend nila yung list ng top 10. And chinek ko muna, baka nagpra-prank, ganyan. Baka pinag-tripan na naman ako. Tulala ako noon. Tapos nung na-confirm na namin, nag-video call rin kami noon sa isa naming group chat na naman. Nag-iiyawan na sila, tas ako nakatunga lang doon, ganyan, walang masabi. Hindi pa nagsisink in nun. Todo ang pasasalamat naman ng binata sa kanyang mga magulang. So, thank you sa support. Sa support na binigay nyo, sa overwhelming support. At hindi kayo napagod na magsikap para matustusan itong pag-aaral ko sa mga kapatid ko at talagang binigay nila lahat ng gabay at yung lahat ng may bibigay nilang wisdom sa amin. Thank you dahil rin sa kanila, dahil rin sa paghihirap nila, doon rin po ako humugot ng inspiration po sa pagre-review ko na tuloy lang. Taniman ng bulaklak sa La Trinidad, pinadapa ng habagat. Supply para sa darating na undas sa pinangangambang magkukulang. Narito ang balita ni Charles Nicolimon. Problemado si Aling Matilda kung papaano babangon. Nasira kasi ng habagat ang mga similyan ng bulaklak. Yung mga iba na flood sa habagat, yung tuloy-tuloy yung pag-ulan, almost 1 month. Kasi magtanim sana ako ng 20,000 na seedlings pero nasira. Plano pa niyang magtanim. Ang inaalala niya ay kung maaani pa niya ito sa darating na undas. 3 months. Pag magtanim ka ngayon, after 3 months ulit. Kaya yung nagtanim nung July, August, September, October, November, yun ang pang All Saints Day. Isa si Aling Matilda sa daan-daang mga magsasaka ng Benguet na apektado ng habagat. Karamihan sa kanila, nasira ang itinanim na mga bulaklak para sana sa darating na undas. Dahil dito, inaasahang mababa ang supply ng bulaklak mula sa tinaguriang Rose Capital ng bansa. Yung continually na pag-ulan, kaya nalulusaw mga ibang open fields, nalulusaw, tapos sa greenhouse naman, ganon din, nalusaw din gawa nung init, saka ulan, init-ulan, kaya nasisira din ang mga halaman sa greenhouse. Nagbakasakali naman ang ilang mga magsasaka kung saan nagtanim ulit sila ng panibago. Parang panibago ulit ng tanim, gawa nung nasira nga lahat, kaya paninimula naman nilang magtatanim ng sa sunod na for the harvesting, pero sa sunod na magsisimula ulit sila magtatanim sa mga halaman nila, pero yung mga iba rin siguro i-recover nila. Ayon sa mga opisyal ng barangay, isinumite na nila ang listahan ng mga cut flower farmer na apektado ng habagat sa Department of Agriculture. Pero tanging mga relief goods pa lang ng DSWD ang naiabot sa kanila. Wala pang pahayag ang Department of Agriculture Cordillera sa nasabing issue. Pero handa naman daw silang magpamigay ng mga libreng punla ng gulay sa mga naapektuhang mga magsasaka. Halina't kilalanin ang bibong Koreanong Ilocano. Yan ang bidang ikukwento ni Claire Mondares. Ano
바보매. 지금 어디다 바보요? 다콜 바보요? Kakaiba ang trip na ito ng isang dalagita mula sa Umingan, Pangasinan. Ginawa niya kasing tunog Koreana ang pagsasalita ng Ilocano. Pabibisin na? Baka nang kami na. Esh. Paiso? Kahit naman go? So, nung panahon kasi na yon, sobrang nahilig ako sa K-drama. Tapos, sunod-sunod akong nanonood, pati ng movies na Korean, pati ng K-pop. So, dahil doon, may narinig yata akong parang Ilocano doon sa sinabi nila. Tapos, natawa ako. Tapos, red idea, ganun. Tapos, nag-isip pa ako ng ibang Korean word na parang Ilocano. Tapos yun, ginawa ko yung video. 4th year student na si Herschel. Bukod sa paggawa ng mga nakatutuwang content, bida rin si Herschel sa paaralan. Consistent top-notcher siya at Dean's Lister sa kursong Tourism Management. Ada basoyo? Ay, awan. Apayawan basoyo! Sige kami, nagawin ni Presidente. Oh, apayawan basoyo! Agawin dagarot. Kastalatan Sinatoy. Apa kintinapa. Apa? Oh, Apa lang? Nagapagats. Kagawa na mo na eh. In-expect ko ba? May part kasi nag-ayos ako that time hindi ako nag-aayos. So, nagpalit ako ng damit kahit hindi pa medyo na-plancha yun. Tapos, nagsalamin ako na wala pang grado yun noon. Tapos, may feeling lang sa akin na maraming makakakita nito. Kaya medyo nag-ayos ako that time. Sa ngayon, patuloy pa rin sa paggawa ng iba't ibang content si Herschel para sa kanyang YouTube channel. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Balduza At Shekay Nakudaw para sa Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club,
You do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang morning balitaktakan. No, at umaga-umaga ngayon ay talagang binibigyan tayo ng happiness at ngiti. Bago tayo dumako sa ating energetic attorney Elenita, magbumati naman tayo sa ating mga supportive at lagi namin pinasasalamatan. Yes. Ating mga viewers. Nandiyan ang ating mga Hong Kong Rangers na si Brenda Tulyok Baldoza at Merly Agbayani Season and Billy Joe Bong Tulyok. Hello po, good morning sa inyo. Yes naman. And to all the management and
employees of Yes. Lemonade and headed by Miss Charmaine. Good morning po. Of course, not just here in the Philippines, from Wow. our friends in South Korea. Good morning, Eric. And ingat ka dyan. Umulan ata. Umulan ba? Or dito kasi medyo maaraw naman na. At ito, si Sir, our election officer also, is Jeffrey Rubino. Layo At niyan, a blessed morning, Shipaw. Looking forward to the Comelec R segment. Oh, hi, Ma'am Julie. Hello po, Naman. sabi niya. Tutok lang, Sir Jeffrey. Kasi we have her. Pinakabanga kami kanina eh. Kasi nag 1.73 walk pa kasi siya eh. Yes. At ito pa, sabi ni Christopher Montemayor, ay, medyo mayamanin ang pangalan. last Montemayor, name, oo. Mananalansan. Good Haba. morning po. Ayan, good morning po sa inyo. At sharer natin din yan. Mga ka-Rangers, share nyo yan. At patuloy pa rin kayong sumuporta dito sa Tambalang Shipaw. At nasaan na dito din ating mga sponsors. Nandiyan NGCP, Newsar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemonade, Labs Cafe, one of the healthiest tea or milk tea offerings here in Baguio City. Lorma Medical Center, My Manox, Sangyup Pocha, Studio Coffee, Pau, dahil wala Wala ng ng aw aw sa sa Pau, Pau. Katya Lies, Amyanan Balita ngayon. and Pines Estate Gaming Corporation. Naman, dami niyan, partner. And syempre, since today is Oo. Friday, ano pa nga ba mga Car-Rangers, pinupuno niya tayo palagi ng grateful mind and heart kasi she's been feeding us with good education. Di ba, Oo. Kapsat? At ito, live na live ngayon, Yes. mauunang RNG Luzon na para gasin Wow. sa itong update natin Yes sa naman. eleksyon. At hindi natin patatagalin pa. Let's welcome our attorney, Elenita Julieta Bangin Kapuyan, our SESE Provincial Election Supervisor 3. Ayan na, memorize ko. Good morning! Good morning! Good morning po sa Tambalang Shipaw. Good morning po sa lahat ng nanonood. Good morning sa lahat ng taga Comelec at lalo na sa Comelec Compound, si Senior Roger, si Pete, si Jeremy, si Judil, and si Raymond. And hello kay CJ De Guzman. Hello kay mama ko. Good morning, ma. Si Attorney Tabangin yon si mama ko. And then si husband, si Colonel Kapuyan, good morning. And see you soon. At saka si CJ De Guzman, na naulit ko na ulit. At saka si Jodel, my friend. Lahat ng election officers and election assistants of the province of Benguet and the city of Baguio, hello. At EO Jeffrey Rubino, hello. Yes. Good morning. At ngayon nga, pag-uusapan natin, live dito sa RNG Luzon, matutunghayan yung mga Rangers ang announcement natin. Anong announcement yan? Oo. Attorney. Oh, actually po, dapat ang topic natin ngayon ay three-termer, Yun which nga is a po. ground for disqualification, which I announced last meeting. But we are going to discuss filing of certificates of candidacy para mauna rito sa RNG. At dito lamang po sa RNG Luzon. Opo, so noong August 18, 2021, it was promulgated by Comelec Anbank ang ating Comelec Resolution 10717. So ito po yung filing of certificates of candidacy. So next slide please. Let's get it on. Yes. Yan. Kailan ba yon yung filing of certificates of candidacy? So how many times ko nang binanggit dito sa segment na to? Is October 1 to 8, 2021. So alam natin yon. Anong oras yon mga dear candidates? It's 8 a.m. to 5 p.m. Siyempre. Okay? Saan naman po yon mga dear candidates? Doon po sa ating local Comelec office. Kung saan tayo tatakbo. Maliban na lang po kung kayo ay president, vice president, at senators, doon po yan sa Law Department of the Commission on Elections. Okay? So, ano ang requirements para makasubmit kayo? You have to file 5 copies of certificates of candidacy. Attached dito, if you have a political party, your certificate of nomination and acceptance. And then, may questions sila about yung mga tests. Yes. For positions na matataas tulad ng president, vice president, senators, kailangan ito ng RT-PCR or antigen test na negative taken within 24 hours bago kayo magpunta sa Comelec office. Pero since di yan applicable dito, dear candidates dito ng Baguio Benguet, wala tayong ganong test. Okay? So, meron lang tayong strict health protocols. So, susunod dyan. So, tingnan natin sa ating next slide. Ayan. Ngayon,
yung ating, please remember always na kumpleto dapat ang ating documents. Opo. So, kung gusto nyo ng isang kopya pa ng Certificates of Candidacy, gawin nyo ng 6 yun. So, 5 kasi yung kukunin namin. Pupunta sa Law Department yung isa, sa Election Records and Statistics Department yung isa, and then yung 3, ikikip ng election officer for the Opo. records or provincial election supervisor. So, gawin nyo ng 6 yung dala nyo para mastampan ng receive lahat ng copies. So, yung photograph nyo, taken within, passport size, within 6 months. Hindi naman yung 1977, nung bata pa kayo. Hindi pwede yun. Kailangan yung present, yung itsura nyo ngayon. And then, there is a requirement that there must be a documentary stamp tax. So, ang dapat na naka-affix doon, according to COMELEC Resolution 10717, is 30 pesos documentary stamp. Then, yung isa lang po, yung first copy lang pong lalagyan natin ng stamp. Yung documentary stamp tax number po, kukopyahin yan in each and every page. And then, isa lang yung merong original documentary stamp. Pero, what if wala? Wala kang documentary stamp. So, ang kunin mo is 15 pesos. Same procedure din yun. And it will not invalidate kung lahat nilagyan mo ng documentary stamp. But, syempre, for practicality, isa lang talaga yung nilalagay dyan sa pinakauna. Opo. Okay? Tipid. So, yan yung ating... Ngayon, take note, dear candidates, na kapag kulang yan, yung mga requirements na yan, o kaya hindi napirmahan yung mga properly, hindi filled up yung COC nyo, it will not be accepted. Kasi hindi siya kompleto. So, yan yung yan yung disadvantage niyan. So, we must fill it up properly and quickly. At sana, wag nang doon ka pa lang pupunta, doon ka pa lang mag-fill up. Wag naman ganon. Dahil limited ang ating space, limited ang ating time. So attorney, the COC, the mismong form is available to be downloaded po ba? Or? Yes, nandun po sa COMELEC website ngayon. So, www.comelec.gov.ph. I-type nyo lang po yung COMELEC Resolution 10717 na lahat ng forms nandoon po sa likod ng resolution na yan. So like attorney, no, if you're applying for government, merong mga specific forms. So, it's also downloaded. Ida-download nyo din doon. So, you just print it. Okay. And then, fill it up already. Ipa-notarize nyo or subscribe nyo before a person authorized to administer oath. Kailangan. Kasi, di ba sa liblib ng mga pook? For example, sa bakon ka, walang attorney doon. May oras ka naman na ipa-notarize mo yan. So, and then take note also na akala mo yung COMELEC kahit ba attorney yun, kaya niyang i-subscribe yan. Hindi, we are not allowed to notarize. Kahit ba notaries public kami. We cannot, we are not authorized to subscribe. So, it has to be an outsider na mag-subscribe niyan. And kailangan naka-sign siya, may signature siya, at nakalagay yung pangalan niya. Kasi kung hindi, di rin namin tatanggapin yan. So, di not filed na naman yung edi sayang. Sayang nga. Yes, so next slide po tayo. Ayan, do not forget. Yan yung sinasabi ko. It must be sworn before a notary public or any person authorized to administer oath. And COMELEC employees cannot notarize. Kahit ba notarized public kami na nag-apply kami ng commission, we cannot, we are not authorized. Violation yan kung sakali. Yun lamang. Okay, next. Ayan. Ito. An incomplete or unsigned COC, hindi yan tatanggapin. So, kailan yan incomplete? Ayan, nakalagay po dyan, naka-enumerate, walang documentary stamp tax attached o walang signature ng aspirant or the person filing. Mahirap naman yun, magpa-file ka, wala kang signature. Para kang, nagre-register na wala ka ring signature. Hindi pwede yun. So, it has to be complete. And then, ipa-notarize mo. Pagkatapos, kailangan nakapirma din yung notary public. Kasi kung walang pirma, wala ding visa. Ibig sabihin, hindi siya sworn. Meaning, pag ginawang sworn yan, nangangako ka na totoo yung mga sinabi mo dyan sa COC mo. Kaya nga, it is a ground for disqualification pag may kasinungalingan dyan. Kasi it is sworn. Ibig sabihin, you are promising that what I've said in that COC are all true. Yun ibig sabihin nun. And then, incomplete address, o kaya meron kang blanks. Or you don't have a photograph. Yan. So, yan yung mga incomplete and that will not be accepted. So, ang question, pwede mo bang i-attack yan doon sa ministerial duty ng COMELEC to accept?
Yun na. Yes, it is ministerial for the COMELEC to accept yung mga certificates of candidacy, provided that it is filed in the proper form. If it is not filed in the proper form, then we will have the discretion not to accept because you have to complete it first. Yun na yung magiging discretion namin. And then, pag proper yan, sa all four corners of the instrument, then we will accept. Yan. So, yan yung exception doon. Yes. Okay. So, let's go to the next slide. Ito na. Of course. So, Oo dati, sa nakaraan, di ba, darating lang yung mga, parang piyesta nga sa COMELEC office darating sila at alam na alam ng medyang darating ang mga big shots. Pag darating na sila, may mga entourage sila ng may mga instruments, may mga gong, may mga kung ano-anong kakanta sila. So, they'll go to church first, di ba? And then, magmamarch na sila magpo-procession na sila going to COMELEC office. So, yan yung dati. No longer allowed anymore. Kasi the person who will accompany a candidate, dear candidates, is only 2 persons. Yan lang po. So, i-check yan pagdating sa COMELEC compound na 2 persons lang yun. Tsaka bawal din yung gatherings ngayon. So, hindi na kayo pwedeng mag-parade. Attorney, nabanggit nyo yung media naman. Paano sila? There's a area po ba doon sa COMELEC area or wala po dapat? Hindi, talagang meron. Meron. Oo, Pero kasi may specific area. It is also, we recognize also the right of the media to give information. Opo. So, sa places namin, meron na kaming map na dinodrawing dyan na nandun yung media. So, meron kaming tarpaulin na nakalagay halalan 2022. And then, doon yung kandidato pagtapos niya mag-file, interview na siya ng media in a certain portion. So, sa amin, sa COMELEC compound, kasi ang place kung saan nyo ipa-file for provincial level, Baguio Benguet, doon po sa COMELEC compound. Yung Baguio City po na local, yan ang pupunta sa convention center. Ayun nga po yung Yes, and nabanggit that will mo. be explained by the election officer of Baguio, si Attorney Martin, on September 17. Siya yung magiging guest dito. natin, Opo. And then, merong specific portion, tapos may mga barriers. So, yan yung namin. Yung may map yan. And then it will be checked doon na the person who will accompany the candidate will only be maximum of 2. So, yung mga closest relatives nyo na yan, wife or son or mga children nyo, pero 2 lang. So, hindi na tulad noon na yan yung pinagkaiba. Batalyon sila. Although, we were expecting na na online yung ating filing. We were expecting that. Pero hindi. Talagang in person. Kasi yung physical hard copy will be submitted to the law department at kailangan nila daw original. Ayaw nila ng scanned. Yes. So, we have to bring that to Manila. Ngayon, yung distancing daw natin, it must be 6 feet. Kaya, kailangan na yung pong mauunang group, ihihiwalay na sila dun sa mga susunod. So, yung susunod, ipupunta muna namin sa dulo. And then, susunod na sila after matapos yung iba. So, pupunta rin sila sa media. Pero sa labas yung sa media. Hopefully, mag-cooperate ang ating weather. Oo po. And, Hopefully. Sir, attorney, about po dun may scheduling po ba? Or kung sino ang gustong pumunta na agad? Or may schedule Walang nakalagay sa COMELEC resolution. Dati kasi, pinag-aralan nila alphabetical o kaya by appointment. Ngayon, hindi. Walang nakalagay. So, anytime, 8 to 5, 8 a.m. to 5 p.m. maghihintay kami doon anytime. Basta sundin lang natin yung proper protocols. Tulad ng, ayan pala, may nakalagay dyan na wearing of face masks. Face shield is mandatory also. Yung face mask natin, meron silang sinabi talaga, it's N95, KN95, or surgical mask. Ngayon, you can use daw cloth mask, pero magsuot ka pa rin ng surgical mask to reinforce it. Oo. At ayaw ng COMELEC na hindi. Na yung other masks na gamit na parang ang nipis-nipis or whatever, yung bandana, yung mga ganyan. Don't wear that. Yan daw po ang kailangan. Yun lang. And then, meron pa yung, syempre, i-check yung temperature. Pero kung ang temperature daw is more than 37.5, may 0.5 hindi na papapasukin yun. And then, i-check muna kung uulitin after 5 minutes. Pauupuin ka muna, ulitin after 5 minutes. Baka kasi nainitan ka lang habang naglalakad. Then, kung ganun pa rin, hindi ka na papapasukin. So, there is a health declaration form na nandun po sa downloadable din po. Nakasama ng COC. Paki-fill up na rin po yun. The health declaration form nandun po sa dulo ng resolution kasama ng COC. So, if you're filling up a COC, kindly fill up
yung health declaration form. As Kasi well. kasama yon. Oo. And then, i-check yung temperature nyo, mag-foot bath, and then sanitize, saka i-check yung face shield and face mask bago papasok sa aming receiving area. Yung receiving area naman natin, may mga barriers na yan. So, hindi mo na makikita mo yung tao na magre-receive nasa loob, but may barriers siya. So, yan ang difference na from yung dati. Kasi, ang saya-saya nung dati. Nakakamiss nga. Pa-fiesta, no? Oo, parang fiesta. Ang dami-daming tao sa Comelec. Comelec. Ang dami-dami. Tapos, lahat sila magsasama-sama na magpapapicture. Yun yung dati. Yes, at next po natin, napatungkol na pa rin. O ngayon, wala namang inaalaw po na yung, for example, may mga supporters dyan and they are loitering. O you are not allowed to loiter. Kung tapos ka na, alis na. So wala nang ganon. Use the time to do what you need to do. Yan nga yung nakalagay dyan. Hindi, sa akin pala yan. yung sa resolution, walang ganyan. Don't use your time na naglo-loiter ka because if you are found loitering, paalisin ka. Yun naman. Apo. And then accomplish and submit all the required forms. You bring your own ballpen din. Oo naman. Kasi hindi naman dahil wala kaming ballpen, but of course yung paghawak. Opo. So pag nagta-touch yun, itatouch mo na sa face mo, ganun, iba-ibang taong nangahawak. Opo. So, different people yan na magfa-file for sangguniang panlalawigan. And then, governor, vice governor, congressman sa amin. So, yung iba-ibang klaseng tao na yan na manggagaling sa iba-ibang areas. Kaya, yung naghawak ng ballpen na yun, gusto nyong hawakan yun. So, mahirap na. So, you have to bring your own ballpen. Yan lang yung pinagkaiba. Ngayon, what if you're may nagtanong sa akin, what if you're, di ka makadecide, so you filed 2 COCs. Pwede ba yun? Pwede ba? Pwede. Merong nagpa-file ng 2 kasi, pero i-withdraw ko lang yung isa o kaya yung isa, kakancel ko lang. O for example, nag-file ako, counselor ng isa, tapos vice mayor. So, 2 yun. Proper naman siya sa ministerial duty of the Comelec to accept. Tama, under section 76 of the Omnibus Election Code. Sige, approve. Paano yun? It will not be considered, yung 2 yan kasi you have not manifested kung ano yung position na gusto mo. So, anong ipa-file mo? Ano bang gagawin mo? Will you withdraw? Or withdraw mo yung isa? O magka-cancel ka? Ang proper procedure dyan is not to withdraw. But the proper procedure is to cancel. Kaya meron kang form sa likod ng resolution na yan, 10717, nakalagay cancellation. Petition or action to cancel COC. Kasi 2 yung na-file mo and I intend to cancel the other one. Yan ang difference nun. Attorney, pagdating ba dun sa cancellation, do we, meron ba tayong provision kung ilang beses nila pwedeng gawin yun? Kasi minsan, napaka-undecisive ng mga Pinoy Wala namang sinabi kung ilang beses. However, kung dalawa pa rin yan at hindi mo kinancel yung isa, it will not be considered. Yung 2 yan. Yes. Ngayon, for Certificate of Nomination and Acceptance, yan yung tinatanggap ng mga, ina-attach ng mga may political party na meron kang political party. You belong to a political party. So, you have to attach Certificate of Nomination and Acceptance. Meaning, you are nominated by your political party and you are accepting. Okay. Ngayon, there are different types of independent candidates na nakalagay doon sa Comelec resolution na yun. Actually, marami. Yung akala lang natin, if you're an independent candidate, wala kang political party, di ba? So, mag-file ka lang ng COC mo, walang nakalagay. Plain lang. Wala kang Certificate of Nomination and Acceptance or CONA. But, pwede ka palang magkaroon ng CONA na you are considered independent. Okay lang yun. There are several instances. For instance, yung nag-sign ng CONA mo is not authorized. Pero may CONA ka. Yung nag-sign yan is hindi siya yung president, hindi siya yung secretary general, hindi siya yung chairman ng political party nyo. Pero may CONA ka. So, considered independent ka. Or, pwede namang authorized naman yung taong yun. Ang problema, yung specimen signature niya and authority niya, hindi na i-submit agad sa Manila. So, walang kopya doon. So, independent ka pa rin. We're considered independent. And then, pwede rin yung na-nominate ka ng 2 ang CONA mo, 2 ang
dalawa ang kona mo, dalawang tao ang nag-sign, pareho silang authorized. Ganon din. Same political party. Ganon din ang effect, you're independent. So may mga ganyang cases na you're considered independent kahit may kona ka. Hindi lamang yung you are independent because you don't belong to any political party. So, mayroon bang questions ang mga people dyan tungkol sa filing? Ngayon, wala, Yes. attorney. Pero ang tanong ko, attorney, di ba, the filing is between October 1 to 8. Meron ba tayong extension for that? Usually, yun naman ang tanong nila kasi, merong mga talagang gusto pa rin, very last minute na nag-decide. Or strategy nila yun. Oo nga. Walang ganun. Meron lang tayong, for example, biglang dumami ang nag-file because they like to file sa last minute. So, 4:45 in the afternoon of October 8. Biglang dumami yung tao. So, anong gagawin ng COMELEC? Ang gagawin namin, titingnan namin yung 30-meter reduce. As usual, yan yung aming rule. And then, papapasukin na namin yung mga nandyan na magpa-file, i-write down namin yung kanilang names, and then they will be called one by one. Paano kung tinawag ka na wala ka? It is deemed not filed. Yes. Ngayon, kung na-file na yan, kahit ba 5 o'clock tayo, 5:30 for example, dahil doon natapos, lampas ka na ng 5, it is considered filed on time. Yes, oo. Yan yung procedure namin. Attorney, itong darating na eleksyon, national positions po ba? Tama po ba, Attorney? Yes, At, national siya. Barangay din? Hindi kasamang barangay. Barangay is December 2022. Kasabay ng SK, tama? Yes, SK and barangay elections, December 2022. Yung pong national and local elections, meaning from president down hanggang councilors tayo, ngayong May 9, 2022. Ayun naman. At talagang aariba yan at dapat mamili na tayo mga ka-Rangers ng tamang iupo sa ating trono ng pamamahala dito sa ating bansa. Lalo na national positions at local positions ang i-fill natin ngayong darating na eleksyon. Attorney, sa inyo po, kapag sinabi nating public servant natin or gusto nating mamuno, ano ang gusto nating sana nandoon para makita natin ang tunay na pagbabago? Para makita natin ang tunay na pagbabago, hindi na sana yung traditional na methods. Kasi syempre, ito na ang pandemic, ito na ang nangyari ng lahat. Ganun pa rin ba tayo na it's still the same method that we're using? Syempre, bas bata na ngayon yung mga botante natin. Tulad ng sinabi nung last meeting, di ba, sa ATOC, more 18 and above ang mas marami, konti na lang ang matatanda. There must be something na pwede nating i-offer sa public na service na or character ng isang public servant na dapat. So, dapat mas wise tayo na mag-vote ngayon. Kaya kung we're registering not because yung kukuha lang tayo ng ID or just because we need it for documents pag pumunta tayo sa abroad. Hindi we're using that because we have to exercise our right to vote. Yes. Kaya hindi, when you say exercising your right to vote, hindi yung meaningless or a mere recitation of the abstract principle na you're just doing it. There must be significance sa puso mo, sa loob mo na binoto mo tong taong to kasi you believe na magpe-perform siya. Kaya dapat ang public natin is the discerning public. Yes, Hindi of yung course. hindi yung bang binayaran ako kaya okay. Okay ako. Hindi na sana ganun. Attorney, for the past segments natin, natunghayan natin yung iba't ibang voters ed natin. Ngayon, masusukat na natin ang effective nito. At sa inyo, Attorney, gaano nating pinaghahandaan na itong mga kaganapan ngayong darating eleksyon? Etong pinaghahandaan namin, talaga namang hindi kami tumitigil. Lalo na parang important sa amin itong May 9, 2022 national and local elections. Pinaghahandaan namin because ito yung panahon ng pandemic na mag-e-eleksyon. So, mag-iiba tayo ng methods, mag-iiba tayo ng ugali. Siyempre, mag-iiba tayo ng gagawin. Kaya, the more na dapat kaming mag-intensify ng aming voters ed. Imbis na pabayaan na natin, total, pandemic naman. So, we could be lean. ano na lang, lenient na lang tayo. Total, we'll just,
yung compliance. Oo. Compliance na lang. Pero hindi That we're changed. Sa amin, sa Baguio Benguet, ang ginagawa naming attitude is talagang dapat best yan. So it has to be, pag nag-perform tayo, it has to be best. Kaya pag nagpa-meeting ako, sinasabi ko lagi, kung ano yung resulta ng report nyo, kung ano yan, it's an effect of kung anong character meron kayo. It's a reflection. Oo. Kung half-baked yan, at may errors na bawi ka ng bawi ng report mo, it means hindi ka ready. So, yan ba yung pinapakita mong ugali mo na yan ang tinuro ng parents mo sa'yo? So, babalik tayo doon. Sa values na naman natin. Parents mo, and then, habang lumalaki ka, medyo lazy ka. Yung mga ganon. So, it has to be yung best. Kapag ka nag-submit ka ng report mo, it has to be best. So, ganyan din sa lahat, sa trabaho natin, it has to be best. Why? Because pag tumanda tayo, mag-retire din naman tayo, anong legacy ang iwanan mo? Alangan namang ang impression sa'yo is, yan yung for compliance lang. Hindi kailangan may legacy kang maganda na maalala ka na during time ni ganito, ito yung ginawa namin. And very creative, very innovative kung ano man yung projects na ginawa niya. Yes, So, so creative. yan dapat may alala kang matira. Hindi yung naalala ka sa famous ka nga, infamous ka naman. Yung yun negative lang. ang pagka-famous mo. Oo. Attorney, how do you use this value to encourage other provinces to have the same value as what you are doing dito sa Baguio Benguet? Kasi sabi mo, in-establish mo siya with your, with Baguio Benguet. Paano natin naman yung ibang parts ng Cordillera to echo this? Pero nagawa ko na rin yan Oo. nung na-assign ako sa different provinces. Opo. Kung ano yung method na in-apply ko sa Baguio Benguet, yun din yung method na ina-apply ko. So, alam mo ba yung voters ed namin, lalo na sa Apayao, may radio station sila dun Inano ko din sila, dinala ko sila doon. Kaso hindi sila masyadong trained dahil sila sanay. So, ang nangyari, ako na yung naging anchor. doon sa radio station ng Apayao. Ako talaga yung naging anchor. Ako na yung nag-interview sa mga election officers. And hindi sila as confident as yung Baguio Benguet election officers. Hindi. Nervyos sila ng husto kasi hindi sila sanay. Pero at least na nakatikim sila ng paano yung method na ganun. And I also required them to lecture. So ginawa ko din yan sa Ifugao, sa lahat, sa Abra, except Kalinga kasi hindi ko pa siya nahawakan. Pero yan ang assignment ko ngayon sa Kalinga. So just in case ma-assign kami earlier, baka filing nga ng certificates of candidacy, doon na ako sa Kalinga or wherever, virtual na yung ating election day segment. Patuloy pa rin. Patuloy pa rin tayo. Attorney Lenita, kanina napag-usapan natin yung following. Ito yung quote of the day naman natin ngayon. Yes, meron tayong quote of the day. Sa pagpa-follow. Ayan. For the quote of the day, stay safe and follow instructions. Very, yan talaga. Kasi because there is a current pandemic, we have to inculcate yung mga instructions na yan, yung ating health protocols, kailangan isama natin sa filing ng COCs. Yes. Naman. Attorney, any person, group na gusto nating pasalamatan and activities upcoming for COMELEC Baguio Benguet? Opo, ang gusto kong pasalamatan talaga is Regional News Group Luzon. Salamat. So, for every article na meron ako sa Regional News Group Luzon, yan din yung lalabas kung anong topic natin doon sa article na yon, yan din yung lalabas dito sa ating segment. So, maraming salamat na lagi akong ina-accommodate. Thank you rin. Thank you rin sa lahat ng mga viewers natin, lalo na yung nai-inform natin. Yung next meeting natin pala is about the 3-termers. We will be discussing mga around 7 or 8 cases tungkol dyan. Kung kailan nyo sila pwedeng ipa-disqualify. Yan. Exciting. Okay? So, and then after that, meron pa tayong, siguro i-discuss natin ng kaunti lang yung nuisance. Kung nuisance candidates. Kasi merong bill dyan na, although na-discuss ko na yan before, may bill yan na ini-increase yung penalty nila. Na dati walang penalty itong mga nuisance candidates natin. And then, last, yung sa SOSE natin, tignan natin kung makahanap ako ng taga-BIR na pwedeng mag-explain tungkol sa tax. Kung paano yun. Exactly. Yun na yung last, and then puro how to na tayo. Then, we'll go to COMELEC resolutions na
gun ban, yung mga ganun na kasi papasok na tayo sa election period. Yes, tama. naman. A reminder for our car Yes. At maraming salamat po sa support ng mga taga-COMELEC. Sana we'll continue with these voters and hanggang sa lahat ng tao masatisfy na sa ating mga projects. Maraming salamat, Attorney Lenita, at susulitin na namin lagi ang kasama namin kayo dito sa studio dahil soon virtual na tayo. Kaya nga, at Attorney. patuloy pa rin ang pag-arangkada ng kaalaman sa ating energetic Attorney Lenita. And it transpired kasi from how she begin it, nagsimula dito sa Baguio, sa Benguet, naging rigid yung kanyang advocacy to have and to help people with voters. Kasi tama naman if I am recalling it in my youth, parang hindi talaga hindi natin alam. Parang it's just part of the routine ng tao na every 6 years merong election. Yes. But now people are more involved, mga car engineers, and I hope you feel the same way. Giving us a 360 degrees twist Yes. of change ay Naman. nga. At maraming salamat, Attorney Lenita, sa isang napakagandang biyernes na naman. Kaya Oo. nga. At ngayong araw talaga, thank God, it's Friday. Naman. At ano mga insights natin ngayon na baranggayan at with our Attorney Lenita? Akin kabsat yung basic of Yes. just reiterating what needs to be done. Yes. Kasi alam mo yun, yung basic na yan, it will go far It will go as much as helping, changing lives in the future. Kaya yun yung talagang tumatak sa akin for today. Sa akin naman, it's all about you need to be grateful din Naman. sa kakayahan mo na meron kang tumulong pa rin sa Yes. ating bayan using kaalaman at ating serbisyo sa ating lipunan. Kaya And na. pasadahan naman natin ang ating mga sponsors. Naman. NGCP, Newsar, TGM Builders, Baguio Country Club, Layman Hotel, Labs Cafe, Lorma Medical Center, May Manok, Sangyo Pocha, Studio Coffee, Wala Nang Aw, Sapaw, Kati Alice, Amianan, Balita Ngayon. Siyempre, Pines Estate Gaming Incorporation. Habang Once again, ako si Papa P ang magpapainit sa inyong umaga. Siyempre, siya kikay kakulitan at kakwentuhan nyo sabay ng inyong agahan. At ito ang Tambalang Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees.
most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!